Yo, what's up mga kasongga? Eto kami ngayon, papunta ngayon. Ito yung gagawin namin, yan is part 2 travel vlog. Papunta ulit sa Bangon ng Anesla, Kinapunta. Yan, travel vlog na naman, part 2. Mga kasama ko nga pala, mga pinsan ko. Doon sa bundok na yun, doon kami maliligo. So ngayon pala mga kasungkab, ano nga pala ngayon dito? Barangay Anislag, piyesta nga pala ngayon. Ang tawag nito is ito yung araw ng piyesta. Anong araw ngayon? Anong pizza? Okay, to 22. May 22, 2021. Fiesta po yan ng Barangay Anislag, Kinapundan, Stern, Samar. Pasensya na kayo mga kasungga, medyo paus ang aking boses kasi may ubo. Pero maliligo kami ngayon sa Bangon. Bangon Halls. So yun po, happy fiesta nga pala sa Barangay Anislag. Grabe dito, sobrang lamig. Pero ayun, kailangan nyo lang magtiis. Magtiis ng
Sa, sa daanan lang to. Pag nakapunta kayo doon, ako, sinabi nyo pa. Baka di na kayo umuwi pag nakaligo.
Siguro hijinjin ko na din.
Wala kay maluyang makso. Yan po mga kasunggab. Ito yung dinadaanan guys. Ito yung ganito dito. Medyo maraming yung naliligo. Medyo malakas-lakas din yung agos. Eh tayo nito basa yata. Ang mababasa yata yung cellphone na. Diba? Ganda lang. Yan, malapit na tayo sa falls. Yan. Yan guys, yun yung mga falls. Yan na po yung falls. Diba? Sobrang ganda dito mga kasunggab. Kung makikita nyo, oh yan. Diba? Kung lampa kayo. Baka kayo magdala ng agos. Diba? Yan ganun po makita. Yan po nagsisimula. Pwesto lang tayo guys. Kung ikikita nyo, nandito na tayo sa may pinakataas. Dito na yun po. Mga kasunggab. Wow. Yan yung falls. Diba? Ang galing. Tadan! Nandun yung mga kasama natin sa baba. Yan. Tidak naman ito. Yan, yan. Dito mga kasunggab, kung pupuntahan nyo, malapit lang to mga kasunggab. Okay, shoutout nga pala sa Alice Vlog, Kinapundan, Stern Summer. Pista po ngayon mga kasunggab. At saka nandito kami ngayon sa Bangon Falls. Nakikita nyo naman po sa aking likuran ng mga habang falls. Kung nakikita nyo yan guys, enjoy na enjoy maligo dyan. Okay. Pero medyo madilaw-dilaw nga lang at saka mainit. Pero okay, enjoy naman. Okay, mamaya na po, bababa lang ako. So mga kasunggab, ayun pa nga pala sa likod yung dalawa kong kasama sa Lombico. Diba? Ang saya dito mga kasunggab. Kung makikita nyo, tingnan nyo naman yung falls. Oh. Tada! Direk! Baka din agad. Diba? Ganun po kaganda yung falls. Yan, the Falls!
Oso, mga kasungkap! Ato na muna sa nagpapakal pa rin. Be hard to vlog. Oy! Be hard to vlog. Wag lang pababasa. Ay, meron na binibig pa ko. Nagdadalot. Delikate daw. Nakanala ko. Kasi. Yung pintura nga eh. Oh, pintor! Pintor! Sama! Sabay! Oh my God! Nagtatalsik! Dino, direct! Oh my God! Direct! Oh yan! Hindi na natin! Tama! Ya? So yun mga kasungkap, kung pupunta kayo dito, siguraduhin yung may baon kayong pambalot ang cellphone nyo kasi basang-basa na camera ko. Shout out Taganis Legajon. Yun po. Masaya ditong maligo mga kasungkap. Ngayon, mag-shoutout ako. Shoutout nga pala dyan kay Gio80 Channel. Gusto ko makakulab ka dito, kaibigan, Lods, pumunta ka rito. Shoutout din kay Mark of Life from Mercedes, pumunta ka rin dito, kasungkap. At ngayon, shoutout din kay Sam TV Channel. Shoutout kay... Sino pa rin yun? Shoutout kay Joe Melvin Bansing, bagong money na po yan mga kasungkap. Okay, so baka masira na yung cellphone ko kasi basang-basa na yung camera. Kaya hanggang dito na lang. Contact muna tayo mga kasungkap.